mga kamami! Hello mga kananay! Welcome back to my channel. It's Mommy Joyce sa inyong kananay na kigay. For today's video mga kamami, i-share ko sa inyo kung paano ba ako nagre-repair ng t-shirt ko para maging ka-size and ka-shape ko. So, marami na akong na-repair na t-shirt ko mga kamami kasi gusto ko sa t-shirt yung ka-shape ko or yung ka-size ko. Ayoko rin ng masyadong masikip or masyadong maluwag. Yun lang yung prefer ko sa pagdadamit. So, kanya-kanya naman tayo ng gusto or ng style. Disclaimer muna mga kamami, hindi pa ako professional, hindi pa ako tailor. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung way ko kung paano ako mag-repair ng t-shirt. And pwedeng magkakaiba tayo ng way kung paano ba tayo mag-repair ng t-shirt. So sa mga kamami ko na interesado sa sewing, just keep on watching.
ganun ako mag-repair ng t-shirt mga kamami. And yung t-shirt na na-repair ko is cotton siya. Hindi siya stretchable. And marami na akong video about sewing mga kamami. Meron din akong playlist. Ilalagay ko na lang yung link sa description box. And pwede nyo panoorin after this video. So, for more questions and suggestions, please comment down below. And that's all for today's video mga kamami. I hope nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa video ko today. If you do, please like, share, and don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!